Magandang hapon dito Karen, tayo sa nag-iisang media in the Philippines na Brizzutong Balita. Samantala 10 patay sa banggaan ng truck at tricycle sa Foreign Highway Cavite. May report ulit ang nagbabalik na anchor na si DILDO Gonzalez. DILDO, pasok. Hi John Marquis at sa mga nanonood ng Brizzutong Balita. No John, sa pool sa CCTV na ito ang banggaan ng truck at tricycle sa Foreign Highway Cavite. Dead on arrival sa ospital ang mag-ama na si Lars Frederick G. Randy at ang ama niya na si Andy Grande. Kinilala ang drive ng truck na si May Gabriel Almero. Sa sampahan ng patong-patong na kaso ang suspect. Nagbabalik sa iyo John Marquis. Maraming salamat DILDO, at ayan ang mauutong na balita. Ako si John Marquis at eto ang Brizzutong Balita. Magandang hapon.